Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangpay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na en da sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumanta. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumungeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak ko iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi. Tengaro ten rugyan nga iba sa ti pagkasalitaan ni pagayam tayo nga Carmen iti nga napauluan Dakes. Dear Manong Nemi, Rabi iti Sabado, Manong Nemi, siyempre naisamak ta sumangpet ti asawak nga nilito siguradong iyawat na kanyak di makalawas na sweldo na. May isang skilled worker nangato ti sweldo na manong. Nagsibot ta nung Jack Bariro isot subar sarno kada di pormanda. Imagine manong 800 per day na. Kat siyempre manot makalawas na dakkel. Manong nga bulan na kastat na baspasamak manong. Managragsakan na ka, duha kami nga agsapsapol. Ada iso na ti construction na, may sa construction worker, skilled worker, nang atot sweldo na Manong Nemi, siya, medyo nang atomat, nalablabas lang minimum. Nabayag at madbasitan, nasurukan nga makatawon ko, nga kas sales lady, iti may isang construction supply, iti siyudad, Manong. Kinsenas ken katapusan ti panagsweldo. Ngam ti asawak Manong Nemi ket weekly nagsweldo. At dapat din makon nga ornong mi narigat no awan ti ornong mi Manong. Nanaruna ket ni yento no umay nga tawon ket ag fourth year high school tun ti inauna. Kayat nga sawin Manong Nemi bali fourth year aggraduar ton iti junior high school. Santo mapanti senior high school, aggraduar ton. Santo ag college, luapin mo't kami data 12K nga kung kunada. Bale, idi ko agad mamin inem ka iti elementary. Mamimpat ti high school ken mamimpat iti college. Tikad mama no? Bale, mamin ano ka? Nagbasa? 14 lang, idi. 14 years. Itatan kit 16 mo ten. Kao? Talo dagiti anak mi Manong Nemi kinilito nagagad damat kidi nga agbasa Manong kanang budat tumulong kadagiti trabaho ti uneg ti balay nagruna no kasta nga rumar kam amin. Kuwen. Iti bigat mapanagbasa dagiti allo anak mi mabang kami matagubra nga duwa kinilito. Iti sumangpeten nga peso Manong Nemi ti asawak naliday. Ne. Kakaiso nang nagsweldo ka, lito. Abi naliday ka. Ne, sweldo. Abi kasla, masurong ka pa nga. Mangtit sweldo, baka kurang. Awa kurang na. Awang kurang ng peso. Good. So na lang ta. Awanin trabaho kinto no Lunas. Anya? Taapay. Nalbasan ti ko. Kontrata ni kontraktor. Nalpas min di balay. Kinontrata mo. Ket, awmat kanot sumarunong kontratain ni kontraktor.
Kasi lang jak mamamati. Abi ko man di ka mamati kanya. Ako ba mamati kanya ng asawang? Sapo, di istambay ka naman. Upat nga bulan. Katuan upat a bulan nga inubarami di balay nga kontrata ni kontraktor. Ita, ako mat sumarunong nga project na. So nga, ako ang pagtrabaho ka ng Lunes. Manungal daw nga ang trabaho. Diyan mo ha. Di umahar ka. May hamon lang may sa kung kontrata di balay uno pagtrabaho ka kasta mason. Wala no at bakante. Nalala ang pagdanakan. Dapat pala amon at mapasama kang bigat unitong Lunes. Anya ti amon. Baka no adan tumadla o may mangayap kanya. Amo maten nalainga, di ba? Naling ka ng peso. Ano to nang outsoldom. Harig na ka kasla adda ka iti ko. Kasla ko masikat ti assistant kapatas, assistant foreman. O nga ron, ang nukas pagarigan to adda mangayap kanya. Ang mga no napapabado dito kanya kasweldo. Manang gada kaya. Kahit no adas mangayap kang kakit na bababa, usam to na. No sadda ka ba ilan ti rate mo nga 800 per day. So nga ako nakahanap na madi pa ti magbagakon. Anak kwan. Nang magiti katangar ti Gina. Pero ba nang may datarik na. Ay, John. Amom adat na ganyan kapsat ni John. Amo dito ni Arnel. Ni Lily, amo mo na? Oo. John, Lily. Sino J inaudi? Ni Jojo. Oo. Letter J. JLJ. Di ba? John, Lily, and Jojo. John, namayalan barok to ka. Numak ka, Jin. Jak na nakataga sila. Uminumak man. Kaiso na nagsweldo akin. Kahit ko tuminom ka, awan pagtrabaho ako nitong Lunes. Manong Nemi, binayam mi palaeng nga nag-inom ti ang asawa ng isisunan. Kabayatan nga madamang palang Manong Nemi di pa nag-assignment na gitanak ko. O rakit na sapa pa yung tunanda. Mga kamton Manong Nemi dumadaan duma. Ag-assignment na kami ng Sabado kami. Ay, Sabado. Anak ko, ilin pa siya yata mga kanta iton. Garela muna kayo tulatan. Sumarunod na tulatan mga kanin. Oy, karaman, ay ba mo na kita anak mo? Sige, muna ka mga manganin. May kalata manganin, dapat mo tuminom, kabayat ang mga mangan tayo. Alahan ta pagsalitaan naman tayo may panggatip trabaho. Ano, awan ti mangayap kang ka, siyak ti mang sapulo sa tinut pagtrabaho. Kabigatan na Manong Nemi, nasabat ko, ti may sa kadagiti katrabahuan ti asawa ni Nelson. Karamit sa Manong Nemi, nga panagtrabaho. Sa Domingo, Manong Nemi, agtrabaho klatat, kaado di kiti customer Domingo. Iti construction supply nga pagtrabaho. Ay, Nelson, ay, oh, mare, mali patak pa yung kumpadre ka. Huwag kayo ngagpeso. Ninanak mo tayo na unang anak mi kinilito. Yan na. Gusto na, mabanag trabaho. Uri Domingo, kit isot kaado ti umay gumatang ijay construction supply nga pagtrabaho. Huwag kayo Nelson, malakip ko. Talaga ka din awan ton ti sa bali nga kontrata ni kontraktor yun. Ano, kontrata nga magbagang. Kung nga minilito, hindi kalman, si magpati niya ko. Awan to ka ng pagtrabahoan na ng Lunes. Nalpas ka nun na dyan, madama nga ububray nyo. Ado pa, kumadre. Baka adda pa yung makabulan. Pero dyan ko na nga nalpasan. Kahit awan tinakasagana nga isublat ni kontraktor nga kontratahin. Patsyo. Kinabot nuna, adda dua nga agururay na trabahoan mi. Kalbasan tong matrabaho mi na nga balay. Kinabot nuna,
Mabingay kam to pekit din after 2 weeks siguro. Mabingay kam ton. Lagi dita duman ton. Mapandan turugyanin jay sumarurong nga balay kay patakdermi. Pengar nga ko natin asawat kas jay. Sarod-sodom to nga na yung bag, kumadre, kini kompadre Lito. Narigat na siya tagsasaw. Ay, Diyos ko, diyan ka mo tagabagak. Sarod-sodom to kayong kuwana. Api nga ibagam, nga nalpasin niyo, ubarahin nyo nga balay, kat saan ka nung matpay ko na. Api nga ibagam, nga awanan ti, sa baling nga agro-ore nga kontraktuen, kontrataan jay, kontraktor yu ko na, ore ladwa. Sige, hirot ang kumadre. Sige, hirot mo ten. Kat maladaw ako. Nagdakkel nga burbur siya kanyak pa nung name. Nag-ubraak ng kaslasan nga ikat iti panunot ko. Anya nga ti rason? Ngay baga ti asawak nga awanton ti pagtrabahuan na into no Lunes. Diyos ko. Hoy, Carmen, sang mo man to customer? Ay, one sir. Pwede problema, ma'am. One sir. Ite pa lagun unik yung kanata customer. At nagatangan na. Anak at gatangan nyo, tata. Ay, mata kumatsang ang kilo nga lansa nga ditos. Kinam kadyak pa yan, maasikaso manon na yung digiti customer ng umayang datang. Sko, ayan. Sa bagay manong, half day kami, basta Domingo ket half day. Dito po naman ang name nga ideya. Nagsara kami sa Giant Balay nga inak mangal daw ko na. Pinalutpot ko nga dagos ti asawak manong. Inayabak iso naman ang name ket simbret kami iti kwarto. Ngiti bagam. Abay, mailiw ka? Kasata madrabiya. Nagsarita ko mga siyat. Nasaan nga mangmangigbigitan nagta. Nagtuko ka. Ano ko ba't pagsaritaan ta? Nasabat ko ni paring Nelson iti bigat. Sinulusod ko. Noag paiso ka. Abi nga mga nagsalusod ka. Abi nga dinapat yan. Di ka di mamatati kanya? Awang ka din ti mamatim kanya? Ta nagsalusod ang pala ng kumadre Nelson? Pagkungat ka. Hagkakungat ka sa takad mangigigadak ta. Nababalaan ko ba nagsaom? Apa nga nagsalutsod ka? Awan ti pamatim ka niyan? Nagsalutsod at nabutakas lang amin sa anak na mamati. Nga dati kontraktoryo kat awanin tinakasaga nga sumarno. Nga kontrataan na. Katimbaga na nga. Uri ka nuladuhat, agur-uray. Sa mesa, makabulan ka upay sa atbay nga malpas di balay. Sa aming baga nga nalpasen. Basta nalpasen. Ngawan trabaho k nilulusin. Iti anya nga gapo. Sa mong salutsutin pa, no, anya nga gapo. Masatut kang nagtrabaho, kasta? Sana ka masatut. Magdad ka kanyak ti pagtrabaho sigurado nga alay. Abi nga, nikat ka? At dadagas nga naramid mo? Saan ka nga salutsut pa? Nelson, pagsaritaan ta rito, agasawa ta. No anyaman ti, awang kumat isek sekreto tugal ba sa kuna kuma. Ibagang kumat ibudno. Basta awanin. At akin nag-uram, tasta? At akin na-kontram, hamon ka nagsalutsud pa eh. Rumara ko. Ito, timadi ka na ito, asawak mano. Sa sino kumatisaan nga mariripuan? Maburburtsaan. Di naman palang mapasamak ti kasto. Taka di nga naramidan ti asawak? Uno at taka di sad na akayat? Ngayon din naman ibaga kanyak manong nemi. Ibaga na kuma. Nga, jak kayo ti ugali ni Foreman, jak kayo ti ugali ni Kadwak. So nga nagkikatakon. Ibaga klagan kang
awanin ti ba sumaron na kontrata ni kontraktor. Kunan ako yung na kayo imposible akas ta. Di nasayangan ti pagobrahan na manong na may 800 per day na. Madalang saan na kayat. Masapong nagsarita kami nga siya. Idi adda kami man manong nemi, idi madaan kami man di gondaway, idi adna pa ni tilikod, adda aramidan na. Pinulpot ko lat. Lito sana ka sumarte kaging ka sa among ibaga ti pudno. Ano ko man ibaga ka pudno? Ibaga ka lang aroden. Awan trabaho ka into no lunes. Ngam apay. No apay awang bibiyang mon. Apay kung maawang bibiyang ko kada kasawa ta. Kahit mo makiapa ka niya. Apapain na. Kaputa. Kaslam lang. Ibaga ang ngamin ng tipod no. Punay ka na ya. Doon na kahit nga ibaga tipod no. Matakalin taga. Suko. Ay sarden kan. Saan mo palutput pa ito kapunan. Basta ito lunes awan trabaho kon. Inaktok sapot sa bala pagtrabaho. Ngam saan ngagtal na ti panunot ko manong nemi kayat ko maamuhan ti kinapulo. Iso nga napanak manong nemi amis mo iti balay da paring Nelson. Tatanon ko manong. Taday sunan. Kinasarita kita iti anak ko iso da tinulong agluto. Tawang mo ti asawak manong nemi. Diya ka mo. Talon nga aldaw. Ganda papanan na. Lokso agawin, medyo rabiin. Kanawang kanupay na sa pulan ng trabaho. Nasdaaw ni Pare Nelson ni ilukat na tirito. Oh, Mare. O may kan sakit makipangan. And dandani ka, kabit din makaluto na. Mabaling ka sumrek. Sumrek na sumrek. Ay, sweetheart. At dandani ko, Mare, Carmen. Ay, siyak tiranda na. Ni sika ko man Nelson. Siyak ka no. Alala, nagsalita kayo at agad. Iring pas ko lahat agluton. Kumadre, mga nga tutuhin. Hanggang balingan siya kasama na kita. Anak ko, kumadre. Apa yung may ka? Kas din sa ang ibaga kanyak ta asawak ti kapunan no apay nga. Kas di mapaspasama. Adda basul mo, kunakin ko anak. Awan ko na naman. Adda kaguram, awan ko naman. Imbaga midi adda madlaki ni Lito nga makaibaga no ano ti kapuna. Kumpadre nga dinamat kahit nga baga. Mabalin ka din nga mamwa. Kumadre, baka no maamon to ni kumpadre Lito nga siya tinagang kapuan di amin, baka kaguran akto. Hanan to mamamuhan. Basta tinaskan kumpadre kat maamon, tigapukin, amitap na mong taramidek. Umuna, dandan inaldaw nga sandang agkasurutan ka ni kapatas ni Purman. Ito yan nga rason. At dadagin daway nga isuro ni Purman ti aramidan na ngayam samad kayat ni parang Lito ti paisuro. Kahit nga sawin nga iparparang ni parang Lito nga nalalay ing isunang ni Purman. Di na kahit nga kasla maibaga nga nalalay ni Purman ng isunan. At may sunod naman minsan, nalalay nga talaga ni parang Lito. Sila kayat na kumanga isut sumublat nga Purman. Kayat na nga isut apuintaran ni kontraktor nga agpurman, agbaling nga kapatas. Ngayon, nabaybayagmatan nga amang. Hindi ka purman mita, nabayagan nga purman isuna. Ngayon to ni parang Lito, halos ako pa'y makatawan na, di ba? Nabit pa nga simulot ka na kami, ni parang Lito. Ngayon, bilib ka kingkuhan na naling. Dejay, sanda nga king kinawatan. Ngayon, okay madlaki ni Purman di amin, maawatan naman ni parang Lito. Ngayon, kura na pa di nagkasaganak mat ka Lito nga
a giveaway. No isot ibaga ni kontraktor. Yung kaputan ng kontraktor kay ibaga nga siyak, tig for month siyak. So kasi hanga bali ko okay lang ko manayay. Teko nakaroon nga napintas na performance ni paring Lito na laing. Awan sa pulam kung kuanan. Ngim. Apay pare. Diyan ka mo no, ada sa bali nga paggasgastusan ni paring Lito. Talaga ito sweldo na, nakatong siya eh. Naaramid na piti siya eh. DJ Bodogero mi nga mabatbati no ko ati Domingo ti suag banday mga iwan ka iti materyales. Tsaka mo no, ani ati inararamid ni parang Lito keng kuana. Ta naalukoy na nga nagaramid na nagpadbada iti anomalya. Anomalya? Iti napasamak ti padag inventory. No manupay tinabati nga landok, manupay tinabati nga semento, kada dumapay nga maigap-kabi ng material si bodega. Naduktaran niya, ado ti kurak. Aging nga nagpudno na di bodegero, nga isuda kini parang Lito. Iti nagtulag nga naglako da. Ni parang Lito tinangalat ti gumatan. Iti nalaka-apresyo, siyempre. No ipuslit mo na giti akit gatangan da, basta nalaka-apresyo. Kahit mga asawin, nagbalin naman nanakaw ti asawa. Sa mataman ko naman nanakaw. At hamot ni iso, mismo tinangala. Ngayon iso, itinangyasadag ti customer kay ni bodegero. Ni bodegero, imanugot mat. Bali ni bodegero iti nagilako. Ngayon babayin ti mastermind ni Lito. Tayo di pinulpot ni kontraktor ni bodegero. Into do na ni parang Lito. Matin tinarami na ni parang Lito. Matin nakapaglibak kabatam. Ada matin iti ebidensya ngayon parang ni bodegero. DJ. Intad lang, naitad kang kuha na tinaodi nga sweldo na. Nga, sana nga naskan pa yung nagsubliti Lunes kabuta. Sana na kayat pa yung kontrakto. Diyan bodegero nga ron, nagpadpada na nga nagkat. Diyos ko, abay nga naramit, asawak ti kasta. Tinakadiam mo nga, dakas. Wala, permi. Talagang dakas. Mading aramin. Nagmipanan na nga rin ti kwarta. Panakabingay na may laklako nga materyales. Sorry na salsunod-sunod ka. At sa balik ka din ang paggasgastusan niya. Ilinto tayo edad naman amin ti kompleto nga sweldo na, di ba? Uwen, kompleto, awan surok, awan kurang na. Ilinto tagmimirian damat. Ilinto ta. Amo naman tuminom. Pangalan na ko mga ron ti gatang na ti arat. Kaslita. Kasi madamdamag ko nga bigati pada ng istambay kay iso agpapaala. Dikit kahit na sawen, adda palaking kuha na di kwarta. Hindi agawid hak manong name Jack Ammo no anyat aramide. Jack Ammo manong name no kasano nga salangadet ti asawa. Agrire kam lakit di. Agapa kam lakit di. Nangro na manong name kat adda inom na idi agawid. Nakaturog mit kidindi kiti anak mi manong. Hindi lukat ko tiri daw. Naangot ko adagos dagat ara. Kapita ka lang. Pasensya kan. Umat mo, bra.
Damat di kita pada nga standby. Di awan sa baling aramitin, minidag tutungtong. Kabayatan nagdi-jamming kami. Sino tagpapala? Siya, isuda. Isuda tawa, pangalak ti kwarta ko mga kaya akong pagtrabaho. Makalawas ton. Nagsapasapol ka ti pagtrabaho muna sa. Pa nagipagrupo kanyak, at nagsapasapol. Nagsapasapol lang, salutsuda. So karon nga, dada kita makatkadwak no ka, naka-standby. Agpapada kami nga akong trabaho na. Agpapada kami nga mapanagsapsapol. No, sa dyan, ti mabaling nga pagtrabahoan. Pasisya ka na sikapin natin makamo. Wala kita dapat ornong ta, diba? Kahit nung maibuston nga radyo ornong. Radyo sa waldok, iti construction supply nga pagtrabahoan, saan nga umanay para karatayo. So nga saan ka makasapot trabaho, kapilitan nga. Hante nga sidat na imas. Kaya so na iti duwata tagtrabaho kat na imas sa sidat tayo. Duwata iti tagtrabaho kat pasari mangisibro dagiti anak ta. Awan ti problema. No tagkasapulan da kwarta iti eskwela. Ita nga rin nagtuturo ng trabaho. Baka may inot nga may kasayang ba't lang kiti ornong ta. No saan hantay nga ginom yan, no saan nga gisdan ti ipapaunag ti ganda dumapay nga kwa. Wala, alis to nga mapukaw. Uno maibos na nga ornong. Kaari ti kayat mo. Di kayat ko kit agsapol kat trabaho. Kaya agsapsapol lang, bakit? Kaping pukaw nga sa nagmakaring ligat ng una tayo papilot mo nga. Agsapsapulak ba? Ano mabalik ko na akong pagsamasapulak? Amom, kasyalatan, nga nagsapsapol. Uwat mangalakan niya. Apay nga minawag mangalakin ka. Hindi ka na mabalik, anat amok. Nalaing ka man. Kito ay nagpeso. Nalaing nga. Ngayon dapat kasakit tinakam ko. Nalalaing ngim kada nga purman. Ngam apay nga sa nga siyak tagbali nga purman. Ket inaawat mo ko man ha. Gusto magirason di kontraktoryo. No anya kaya asinot kayat na iso. Nabibit kamit nabayagmat ka di purman niyo. Apay kung masuktan na di purman na. Ket na mayagan alaman. Apay nga sika ko mati pagbali na purman. Ket nabit kapay. Sakit kasi diya tinaramid mo. Anong inaramid? Ang kan nga gulbod pa. Kaputo na mo ako. Naamuha mo, te. Naamuha mo. Naamuha ko. Kaya kang runaan ng kapo. Luapeng nga naikat ka. Sino ta ka mo? Ha? Sino? Anong nga screen pa yung ibagak ng sino? Sino? Tala ka. Kasi gino ko nakibagam. Ibagam na sino? Kailan nyo ito yung magana? Ha? Dakas tinaramid mo. Dakas tinaramid yun. Sino? Ni Nelson? Ni pari Nelson tinibaga? Haan? Sabali. Galwat ka nyo na yung pari Nelson. Sige, sumarteng ka. Oraan niya't aramidin ta. Nalpaskid ng pasan. So, ang pang-aasim. Sumapul kat sa baling ang trabaho. Ngayon sa muntun ng ulitin na kasi dyan naramid mo. Saan taon? Wahin manong nami awan iditikas ito nga problema. Ano nga tat nakasulsulisugan asawa nga nakaramid ti kasi dyan. Diyos ko, ano pagasgastusan na? Ada nga ta, chicks, ti asawa? Dahil tama nung name ti si Maruno nga pinalutput ko kan inibisdi ka. Awa matinatakwatak man. Aging kang agdawatan ti kwarta. Kwarta man. Pangusara.
O sa rek nga nagsapol ti pagtrabaho, anak ko mga rod. Kahit mo sahon na ibus mo, tinaglakom tilandok kada semento. Tungpahin ka kahit mo! Kaunay ka matilito. Una tayo pagkamkita ka naglakon tilandok kada semento. Mangdad ka na, naimusok ti kwartakon. Anak, kat pangusaramanin. Iinom mo. Aramatak nga rin nagsapol ti trabaho ko nakmat. Anya ka na sa... Jak makatapilin eh. Hangka pwede diswa na pulos. Baka itak. Padasam. Palawan na kakaragitan ako. Kabutan siya katagtag trabaho. Kat natangsit ka mang talaw. Mang talaw ka niya? Puno siya at pagtalawan nyo? Ha? Lito ka pa kastoy tanutin. Nakaragragsak ta na ka-ornos ni relasyon ta dati. Yapi kastoy maten. Anong mapaspasamag kang ka? Di na pa namin kami natulungan. Tulungan nga niya. Nagsabol trabaho. Api ko Isusapa. Dan samad bakante. Ano sa magbakante ka mawatan? Adan sa bakante hindi ko pagtrabaho Manunod sweldo mi. No sumrek ka iti magtrabaho Siyempre kasapulo mi nga peso na kumatang. Ada customer nga gumatang ka iti materyales gilakla ko mi. Ada iti pare karga. Kahit mo kas na katrabaho, minimum lang ti sweldom. Siyempre, rugrugim. Mangrugi ka pa natin kababaan na sweldo. Mano kababaan na sweldo? 350 a day. Pasit mo tayo, sungarod. Alangan mo nga, itadakin ka na rate mo 800? Sino kumatmayat nga rumangalakan ka? Kitimat la obram, agbagkat, agilog, agikarga. Kinuan niya man ti iboondakin ka. Uray na, basta adda. Lito. Basta adda. Anusa ko na, naro. Kahit mo nga ro data awan, ngam ti adda. Kahit mo, tagbaling nga, gagangailaingan, kasla ko mangrugi ka, kasla ka mangrugi ti, nga piyon. Anit amo, baka no, dedi aking ko ka dito construction supply nga, pagtrabaho mo, adam amo na nga kontraktor. Nga digiti gagayem na nga customer na nga pag-alalan ko supplies. At atog ama muna, nilang busyo nga kontraktor taan nga suki. Ito, nanyata mo, baka no, i-recommender na ko, no. Ngam kayat mo, kasi ko na pinagrikat ka makawawa tayo, Napilaing ngam ti awan. Sige. Kasaritak to ni boss, nuwag ko na. Hindi alaki di syutikan ko na yan. Mabaling ba't kasta kit adot ka kasta? Nga niya, ag-asawa, may isat pagtrabahuan da. Sa bagay, magandang, pampanutan, ba't manot katrabaho ang ag-asawa? Ngunang mahantag padpadot pagyanan, adagyan nga katulong, adadjay, katapay, di mapanak ba ito? Natut pangiparandakan niya. Sige. Kasaritak to ni boss. Yaba ng sweeter. Awanin ti apa. No may recommender na. Yung maanusam to nga ta? Sasapa iya. Di ko nakmanan kang ka napialang taadangam ti awan. Sinasaritak nga rod manon name ti manager ti construction supply. Manager nga owner.
Sir, nagdala ko mga ipagpakasig na kayo. Oo. Ano dahil Kalmen? Basta si ka. Naman di kidawam. Kabailak lang yun. Ape ka din ang kumanga. Saan ko edad? Nagyaman, sir. Taada ka rin ginidaw mo kanyak. Nasa akong edad. E rin doon, napindas mo trabaho. Sir. Baka mo. Saan ka? Babain. Kapot babain mo. Ay, babain. Apa nga maligatan ka, mangiba ka. Masapul mo, kwalta, bumalik ka. Ada problema pamilyam? Problema nga talaga ti pamilya ka, sir. Ano problema, kwalta? O, ba't tao nga hindi na problema ti kwarta? Kung amin, awan trabaho ti asawa. Kaya, siyempre, si Shakti, agbuburan, ito ta, adumatin na kiti, kaya't mo, tabaw, atawam nitoy. Uwin, sir. Anak na adit, tabaw, asawam. Construction worker, sir. Skilled worker isuna. Oh. Skilled worker, langin na. Sweldo, skilled worker. 800 nga roti per day na, sir. Oo. Kung maitid kang kuha na 800 na sweldo, o dito ang trabaho. Amok, sir, orita nakasagana nga umawat nga niyaman ti maitid kang kuha na nga sweldo. Nga ro, trabaho na. Isungar na ito problema no ang trabaho. Ay, wala. No may pagkat construction, trabaho na. Ha? So, tumulong no ka, hindi bodega. Yan na obra no kaya, sir. No, customer. Nga ibaon, data customer, hindi ay bodega. Bagati, tawag tayo. Natagan lakay mo? Lito, sir. Lito. Mang-isa ka nga nakasangang kasod, sabi no, ha? Umay dita. Kunang, lalalo, di kadua na, ni, takaran, di, panaka tawak di bodega. Nabayagan nga, agtab trabaho. Nalipatan nyo ni Mildred. Awa, ni na Mildred. Di Mildred. Wala ko nga, Mildred. Ibagam, Nelson. Nakanlakay mo. Lito ka, sir. Lito. Oh my God, ha? Saktak din nervous, ha? Abi kami nervous kayo, sir. Ang gabo na, makita kayo na lapsat ka. Ano na, sir? Ang ako lang na niya, Kalman. Sige. Baga, masawa, lito, manglogin, nubigat. Imo ka makingkuan, muna, glipot kanya. Kalpasan na, ibonggot na siya, bodega. Ibaga kingkuan, ano kanya, lumig, alamidin na. Thank you, sir. Ngayon, manot, itadyo kingkuan ng sweldo at may saldaw. Manglogi, iti, kuha. 400. Sir, garot. 400. Awanin ibagam, Kalman. Awanin, sir. Okay. Ika nga ron sa sadya, kaya adot customer. Thank you, sir. Thank you. Mabayin, bisituan na. Mr. Sir. Nagapot, thank you ka, bisito na. Sir, ang asawa ko, nadamat asawa yun. Oo, ba't tayo yung inchikan? Ano mat? Sakit kurso na dahil na. Ado na kita ububing dito nga katuwa mi. Uno, angaw na lang. Ganyan. Angaw lang ni Mr. C. Ay, anong naming na nagsaka nagkabot na. Imanugot na mismo ti boss ko ngagtrabaho ti asawa. Kahit 400 pa ya, 350 ko man. Kasi daw rin matiragsak ti asawak manong nami idirugyan ng tagtrabaho. Kinidag sweldo matin manong. Di sweldo na kan sweldo. Iso na lang da nagsanay. Abig sanay ka lito. Kasi lama-lama di. Ganyan. 400 kanyat, 500 king ka. Kito mo, ti daily takit 900 pintas. Kat maragragsakan na kiti anak ta. Kaya maragragsakan na kumapay nga maragsakan, no? Inintul-tuloy nga 800. Di sweldo. Ano nga bale? Tayo ko namon, ore ababas nga sweldo, tinaskin kita adda. Napimpinas di adda ng tiawan.
Ti amok idin manon nemi ket awanen ti problema. Nagsipod ta ni. No, maurumwar kam aminen manon nemi mapanagbasa dagiti anak mi agkuyog kami ti asawa. Maliblibrek pa rin pagpleta na ta idi ket agkumkumyuta. Itan ket gabot ada motorsiklo na agkalubon kami. Idagasnak manon nemi dito'y pwesto saan tumaten mamanagtaros iti bodega. Tagadayo ngamin ti pwesto manong nemi ken bodega. Agin inistorya kami mayat manong nemi no kasta nga adda kami ti kwarto. Adda man ti kondaway nga pagustuhan mi tirik nami manong nemi ta syempre naragsak kami ha. Tao mo ti problema mi, di ba? Nik. Awa mo ti problema mi. Kumusta ti trabaho? Sinuds ko tinamisan. Saan ka kanibal na marigatan? Siyempre, hindi construction worker ka hanggang bunbunag. Agbaon ka karag ito yung piyon mo, di ba? Itata, agbunbunag ka. Agbaon ko na. Ano? Agbaon? Kahit mo sawin. No, agkarga ka karag ito yung semento, kadalandok, kadadado mo pa yung materials. Agkarga ka iti truck, agidriver. Agbabawang kalata. Ket no kaya dalagi ti apit ka saan. Ala, baka reklamo da. Sino nagreklamo? Yan na Carmen. Ket isot na bayagan dita, isot pa nakabus dita, diya bodega. No, Jack Mariro, almost 30 years in nagtrabaho ni Nana Carmen. Wana, istorya na nga tarod. Isot ka babayagan ng agtrabaho. Iti ko negosyo da Mr. C. Ket di kabayagnan, napagturpos naman ito nati talungan nak na. Single parent iso na. Single parent, yung nalapsat pa lang. Asla dakit mo asawan. Magbagag lakang katipod no. Nga, ada pala pamuyaan na niya na Carmen. Ang gapot na Carmen, tinagan na, agad nana. Pagkunang nga ron nga, gapot na damadmadlaw ko, timay sa kanag iti obrero dyan. Pasare maduktalag, ita nga, agin inarako. Hala? Marataw nag-akan inarako na ububing pagim siya ka. So ako nakadakuadan ako katala kayo, nga bali ata ko. Single parent tak, barumat na dyan. Dindo ka, tinagan na niya baro. So nga, dali kinigundawan ako nga, ala, baunan na ka. Yan na ka naman. Tumulong ka na. Klito, tumulong ka. Ito nagdanas ka na may karga. Nasa sakak, mana. Yung nukas na agriri. Ala, i-report ka kini manager. Nagsasadot ka. Kaya i-report kayo mat kinidindo. Alam ako na yun. Hanto agunin. Pagkidam. Ada pang blackmail ko kadakwada. Iso nga darili ko daw, masulita ka lang. Sige na ta. Ako matriri na Carmen at ang munang amok ti relasyon da. Wala nga man ta kumadagas na kat barukan na balo. Uno, single parent. Kadantara ta. Apahirap rapindat agin inara ako matamat trabaho wala man. Ana, awang problema. Naling to asawam. Wala nga magtrabaho ka madlata mga sa bali nga makaibaga. Nga nasadot ka sa di bodega. Kasano numaira na nga umay ni boss. Umay na kayo bisitahin. Umay na kayo dati bigla. Bigla ti panagkuha na. Isasarong ka na. Kit matuktanan na tutukaw ka. Kaya nag-gububarin ka katuwam. Di, delikado. Sige. Sinard. Baka anuhan ka man nagpaot ka sa trabaho, ma? Naglagi pa yun. No, maawalan ka man ti trabaho, marigatan tayo. Isong ipatag mo ka di ati trabaho. Kadi patag ko man. Wanang istorya mo nga pasaray, di mo kayat, gubra. Kapag ada pang blackmail mo, kinanam Carmen. Basta, maturog ka. Sakti baka mo.
Agpaotak sa diay. Akong pagtanagyan. Pasaray paayaban na kan ni boss nung ka, di ba? Kung adaan ko problema. Awan. No agritiron ton ni Nana Carmen. Siyak ton. Sumukat kang kuhan. Dumakkel tumatan sweldo. Di ba? Apagrituro ka din. Kita na nagritiro ta bakat karoon. Napaadal naman ta nagitay anak na. So, anytime ka nagritiro ni so. Sige, maturot ta karoon. Tiamok idi manunay ket awanen ti problema kas na ko nakita. Number nagbidutak manunay. Kati may sagal daw manunay nga naladawak nga nag-report. Nagsipod ta. Adanasken manunay nga napanak. Napanak iti eskwela tinaudi nga anak mi kapag masapul dak. Why? Kasapulan dati parent. Alas 10 nga tan manunay mi ini mapanak iti pwesto. Iti tamasabat ko ni Nana Carmen. Nalidahi. Nana, apa nagkapam? Ito opisina ni boss. Pinayaban na kami. Pinayaban na kayo? Apay? Gawanin, Carmen. Nagkata ko nito trabaho. Anak? Nagkata ko nito trabaho. Tapay. Nakabaybayag kan. Wano. Apay nagkatkan kita. Agritiro kan sa amatan. Kasano pa maalam ti retirement film. No nagkatkan. Ano tagapunan, Nana? Siguro maamuam to. Sige. Sino kaduam ka naayaban? Dito opisina ni boss. Adadta ti asawang. Ano? Dua kayo nga naayaban? Why? Ket? Siksik. Nakon. Kinunanakit nagdardarasan man. Pwede ba amuandan nga dakon manong imasidag ni duty? Carmen, kunan ni boss, mapaman nga sumangpet ka, ikakano ti bisina na. Taapay, ada sadya ti nilakay mo. Ni Nana Carmen awanin, pimanawan. Napati sadya ni boss, nilakay mo. Your ore na ka. Alain kan. Kan. Napanak nga rot ba nung name siyempre, nagtutu. Kamin. Lokat na malata, hangalak-alak, litaw. Hinlokat ko. Kalmen. Tumuli ka. Likip mo, litaw. Tugaw ka. Nadanong ko ti asawak man nung name nakadumong. Tugaw ka, Kalmen. Sabi ka di boss. Kaya do'y nalaing nga asawam. Manhabol ang mamuam. Nagkakumplot na kini Kalmen. Ay, siyak ti Carmen, sir. Ay, nagkakumplot na. Huwag kayam. Apa Kalmen, nana Kalmen. Mildred, siya ti Kalmen. Han? Huwag nga rod, sir. Saan nga Nana Carmen, Nana Mildred, siyak ti Carmen. Oh, my kela. Siyak pa yun, mayawawa na. Mapagsisinukan mo na gana. Kung namalan, nalaing ka, nadyagi basbasat surat, ha. Makalipat, sir. Oh, my kela. Sika, Carmen, nagsulat. Dahil bodegara. Nabayagin nga trabaho kanyak. Almost 3 years. Iso ti Nana Mildred. Oh, when boss. Dito mat asawam lito na gana. Saan mo pagsisinukat na gana? Oh, sir. Dito nalaing nga asawam. Agkakumplot da.
kani Nana Mildred. And I'm sorry to say, nga nagkarelasyon na kiti duwa. Anya? Oh my kena, napintas man kami ni Mildred, ha? Kaya do'y asawam, mahilig, ha? Pari bakit, ha? Kaya inanamid natin nga lokoy Mildred. Tapos di kasta ni Mildred, ket maalokoy nga, agila ko na kadagiti batilyales, sa nagiti sa bali nga soke, iti nalaka plesyo, tak-takawan tak nagitoy. Oh my God. Lito. May naramid mo. Manen. Nagkarelasyon ka pa'y. Liniputan ng pa'y. Ayop ka. Pagkawanin na kuma. Pagkawanin na Carmen. Pagkawanin na. Magbagam nga na relasyon na kinintindo. Si kana kayo man gayam na nagkarelasyon. Oh my God. Boss, ang kong amo deta. Ang kong amo. Kinasakit nga mapasamak kita, Carmen. Saan nga mabalin? Nasaan ka mailaman nga maikat. Niya? Ang basol ko, boss. Ang basol ko. Sika nang iselek asawam. Sika iso agapon na nga. Doa kayo maikat. Iti ko negosyo. Buisit kayo iti negosyo. Takawin na ko maikina. Iti data nga mismo sango ni Mr. Seaman ng naming pinungot-pungot ko, dinanog-danog ko, kinarkaramutak ti asawa. Paunay ti kinadakes mo nito. Amom nga dakes, ngam abay hinaramid mo, pati siyak na iramramanin nga may kat. Ayop ka. Imun una akong nga nagawid man. Nasakit, nakasaksakit. Nga balik ko ma, no nagipuslit na ka nagiti materyales kaya lakon da, impulsada at naglakwan da. No saan da ko mga nagkarkarelasyon. Disong pat nagiti anak ko manon name, nakidat at ilana. Okay ma, anong problema ma? Diyak kaya't ko mga ibaga ka na kayo anak ko. Ti mati nga aramid ti amayo. Kagasya ka mga ilimlimad. Tapnosan ko mga mapukaw ti parespeto yo iti amayo. Ngabdiya akong kabaylan pangilimad ti kasto yung mapaspasama. Ngabot pa ti kanyak. Tinakapaypayagan nga trabaho. Nirambraman akong nga naikat. Inistoryak ka nagiti kakapsat ko. Inistoryak manong name ka nagiti anak ko. Ti mo na nga aramid ti amada. Agsan sa nartek da nga gwing-wing-iwing. Sakit na ulit. Naulit ka nakirelasyon pa ti amada iti sabali nga babae. Kakaasya kiti nga mangilimlimad. Ngam iti da ita nga napasamak manong. Saan kun nginlimad pa kadagiti anak ko. Tapno at darason, nga saan da nga mas dahaw ton, no papanahot amada. No tiyan na kayat ti pumanaw manong naming, da kami ti pumanaw, agsubliak itinaganak kaniak, orit asidagmat laing ti balayda. At saan ko nakasapulan pa iti asawa, sana sinsinan tinarabid na, nairamraman at sa nakatliniputan. Ni karelasyon ka din, tinatatayngan ng misuna. Iridumteng manon nimi nilito. Darakop na ka nagpagpakawan, ng nagkulkula-kula. Saan kasi sinan tinaramid mo? Hangabali ko ma, naaramid mo manin, tegla ko. Ito sa mumat na kukwa. Sanak ko mga ginuliban. Agtalaw ka! Saan nga sikat agtalaw da kaming nag-iina? Pili-pili ka. Sika lang tagtalaw, uno da kami. At ado ti may rubat nga rawatan, uno da arwatan lang ti may rubat. John! Lili! Jojo!
Umungin dito ti arwaten ti amayo. Sayo itad kagkuhan. Tabit-bit na ng pumanaw dito. Saan ka kasapulan? Saan ko kasapulan tikas kang nga asawa manglilipot? Inaramid na pa'y na minsan, Manong Nemi, tinangarakop kanyak ng pakpakawan ng sangsangit. Pumanaw ka ba ilang? Pumanaw ka! Uray mo bumao ti pungtot ko, sa munto aramidin nagpakawan, barbaring mapakawan ka. Sa sinsinan tinarayod ko ng manin. Naramid mo hindi, naramid mo manin, nakarkaro pa'y naramid. Hingkasampatanan din yung Mildred. Di ba ang relasyon nyo? Di ba ako nasawa na? Kakayot ang kasawan. Ngan! Awan dinaramidan ti asawak no dinagtungpal mano. Tapati rin kita anak ko. Ano nga amin turulayin pa lang, Papa? Mumanaw kan? Namin lang nasayat ka nga ama, nasayat ka nga asawa. Mangibabayin ka. Isoda amin sanda akayatan ti amada. Pimang panaw nga rin nilito ano. Siyempre, nagbaling nga naliday, di dati nga naragsak. So, tinaramid ko man. Erambraman ak matlaing iti asawa. Nagsapula ka dagos manong Nemi, ti sukat ti trabaho, edi kabigatan. Sa bali matlang construction, supply manong hardware, tinapanak. Di ba, nabayad ka nagtatrabaho ka ni Mr. C? Aman siya. Tapos nagikat ka, tapos numakat ka doon. Inistorya, pinapasama. Siya raw ang baso ko. Nairamraman na lang, gabot asawak. Kaya kinarami. Kaya nagbalina ka na po mo. So, ang awatin nagtideserve. Nagbalinak ba na punto ka na kayo. Datangi, adamat experience ko, makikitadak mo, amamudak. Ang amoy matunto sa dito nagapwak. Baga ayaw ba mo dito sa asawa, nagtrabaho. Ay, saan? Kinapudno na nagsina kami, pinapanaw ko. Kapag tikas di naramid na. Naminduan ang ninaramid tikas di, sir. Hindi ka relasyon nga rin yung butikera. Tatno laing malukoy na nga duwada tagi puslit. Kasi dyan. Uy, sir. Sige. Gabot at dabakante. Kaya na mo kumitan di pintas trabaho mo, Carmen. Alain ka. Gaman na ka na kayo, sir. Numampay ng rookie act iti minimum wage manong name. Agasem. From 500, nagbaling ang 350. Naginihot kami gina manong name. Makabulan, 2 bulan, 3 bulan. Pwede ta, Domingo manong name, napasangpad ko ti asawa. Ado di kitin sangpad na manong name ng groceries. Simbabat di kiti anak ko. Kaya kuhan. Pa, kukatay di kiti pa? Kuhan anak ko. Adang trabaho. Gusto nga, nagatang ko di kitoy. Ni mamang yun. Sini. Oh, sige. Ipak na yun di kitoy. Oh, nagtitunog kayo mga ipak niya. Mapanyin kusina. Nagsalita kami kini. Mamang yun. Kapit ka. Nabaho ka siguro. Ana? Nabaho siguro matanti. Ulong. Talo nga po na. Nadamag ko nga trabaho, mga dagos. Wala. Tanas si atak na tao. Katsika. Nagsublihan. Iti dati nga trabaho. Ano to? Agkakadwa kami matlang ka na, Compadre Nelson. Bagmat inala ka. Nagpagpakasya. Kani kontraktor. Kani kapatas.
Yung baga kadakwada nga, saan ko nga raramidan ti kasi, naramin ko. Ket, makabulan nga nagsubli ti dati nga sweldo nga 800. Yung gabota talaga nga, agretiro ni kapatas. Siya kinangitadandan. Yeah? Siya akong tinangitadandan. Di ka ang agririnig ka kakaduan. Kasla kumakin ni paring Nelson. Ni paring Nelson pa ito, maragsakan. Gabota, napasamak biglangin tayo. Ambisyon ko nga talaga nga. Nagbalin nga, foreman. Katagtakil man ito kung tao, nga mga ramid anomalya. Saan ko nakaramid? Amo ko, tirigat na. Amok nga dakas kat sa nga rumbay karamidan. Kada na ron, mabalik ka din ang subliyan. Ano sa lunitak, nagiti nagkurangak ka na kayo. Nagsubliyak dito pusong. Kinikarig, jaktun ulitin. Di agaramid tinakas. Sige. Asinuhak ko matap no saan kang ikanta another chance. Hagyaman na Carmen. Hindi ka haruman. Ako makasta. Nagsubli ka ang nahantapalag kakaid. Ang asinsinan, tinaramid mo, kirasyon iti bakit? Babakit? Apay na imas ti bakit? Kung nakayat mo lang pagustuhan. Tapno ti kasta ket malukoy mo, tapno nagkadwa kayo nagkakaw. Doble-dublet kinandakas siyo. Agkamalala kayo, kalpasan na, agtakaw kayo pa ay. Sorry. Dalahin ka alam, tigad arawatan mo. Ngayon ulit eh. Handa ka nito ba lang, mahantak ka kayo da. Okay. No, dublihan ka nga ramen, aramida. Man, sakutan nga ti flowers, sakutan nga chocolate, dakilan ti sweldo, sang aribot mo yung salda. Na? Kasat sweldo puro man. Saan to lang ang motorsiklo di lokan ko? Makadan to owner type jeep nga service ko. Una kasta talaga ti asenso mo na ti purman. Baka makaornong ta ket makagatang tatut ko. Van nga pang family. Anta pagluganan tayo nga mapanag outing sa picnics diyan. Uno agbakasyon, mabantay diay. Aling gagat around kita water mo. Tapno rekas na ket agsublikan. Tapno mabukal man ti pamilya tayo. Babaero, babakit. Pinatas ko lang ti bakit. Apay na imas. Sa balik, imas ti bakit. Tututang ka. Makalawas manong naming hangkam nga nagkasilad ti asawa. Ngimiti na talagang mailiwak matagat siyempre. Hindi ipilit na nga sumret ti silad mi saan ako nga nakapagked-ked. Takadigdigos bingan do ama. Im kabayatan manong nemi pinlin na ilo. Ana, nemi mas magpagat? Naimas kat kakaimas. Ano? Di ko kutukso. Dito tapis itak dito. Dasimra ka nang nabakat dito. Anay ko. Ulo ko. Manong nemi ti pagaragsaka ket saan nga inulit pay ti asawak tinagaramid iti dakes. Intultuloy nan ti singpet na ket napagraduar mi manong nemi dagiti talungan nakmi. Nakamagraduar na kadagiti kurso nga inambisyonan da. Siyempre, agtrabaho pay laeng manong nemi iti hardware. Nagbari na kanapod no, mano.
Kas damat ti asawak manong nemi sa anda mo pagpukawan iti makontrata. Nagtutuloy nga puruman iso naman. Kaya't nangasawen, napagadalmin di kita anak mi, awanan ti paadalan mi pa, kitagtibon ti sweldo mi, ala, Dati ambisyon mi manon nemi makagatang ka iti kayat may gatangin. Nung bakasyon kami, makapasyar kami iti kayat may pagpasyaran manon nemi dito Pilipinas. Napadasan mi pa yun, nagpasyar iti Singapore, iti Hong Kong manong. Kaya't nangasawan manon nemi imasenso ti biyag mi. Nupay, at dadua agundaway manon nemi nga talaga nga nakarami ti dakes ti asawa. Kita nga manyaman naglaunay, ta nagbalbaliw. Nga dinan kinayat pa iti nag-aramid dito sa angal siya. Dahil nga rod manong nemi iti pagkasalita, thank you iti anos mo ng urnos, ng ibasa, kalpasan ni nakinsan kang kati ti talyen. Kat sabi ko matad damat may ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kanagiripadak nga dimngeg, kan nagbuya, more power to your program. Tuwing nga rod agyaman nga pagaya mo, Carmen. Thank you, Carmen, and thank you mat karagiti amin nga nagdingeg, ken nagbuya, may nagananda kay manuno saan. Salamat po kada kayo.